guys ay Manila City Hall. Ayan kung nakikita nyo na yan. Ayan, ayan. Ito po ang Manila City Hall or Manila Post Office. Dito po lahat na sulat, dinadala po dito. Once po tayo nagpapadala ng sulat, papunta sa ating mga probinsya, lalo po ng mga panahon na uso pa po ang sulat, uso pa po mga telegraph. Ayan po ang Manila City Hall. Kita nyo sa lihito po yan. Ayan po ang Manila City Hall mga kapatid. Nandito po kami ngayon ng aking anak at asawa dito po sa Manila City Hall. Namasyal po kami mga kapatid. Ayan. At ayan po yung aking asawa. Ayun, yung aking asawa at yung aking anak. Ayun, na nagpicture-picture. Dito po kami ngayon mga kapatid sa Manila City Hall. Uulitin ko po mga kapatid, huwag niyo pong kakalimutan ang aking YouTube channel, Ricky Urabin Vlog. Paki-like, paki-share at subscribe na rin po ng aking mga pong channel na Ricky Urabin Vlog. At huwag niyo pong kakalimutan na pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawin mga videos mga kapatid. Yan po mga kapatid, nakikita niyo po ang daming mga nakatambay. Siguro ng panahon po nandito ako sa Quiapo kasi dati po nakatira ako ng Quiapo. Kasi hindi pa ako umuwi ng bahay, natutulog pa ako, may mga tropa po ako mga kapatid dati dito sa lugar na to, sa yan, sa mga ganyan po. Ayan mga nakatulog, may mga daladalang bag, may mga daladalang anak, minsan dito na lang po sila mga kapatid. At dito rin po yung last na video na napanood ko po kay Miss Lani Misalucha, yung pumunta po siya rito na may nag-concert po rito mag-asawang bulag. Dito po yung sa lugar na to, dyan sa bandang dyan. Dyan, di po ako nagkakamali mga kapatid. Yan po mga kapatid mag-ina ko. Ewan ko kung ano ginagawa nilang dalawa. So ngayon guys, nandito naman po kami sa loob ng Bagong Maynila. Ayan po, nababasa nyo po Bagong Maynila. Nandito na naman po kami at ayun po sa likod namin may hope. May pag-asa po. Ayan, may nakalagay po hope, pag-asa. Ito po ang loob ng Bagong Maynila mga kapatid. Mga kapwa ko YouTuber, mga kapwa ko vlogger, nandito po kami ngayon sa Bagong Maynila na pinagawa po nga po ni Mayor Isko Moreno. Ito po ang bagong improvement po ng Maynila. Ang ganda-ganda na po ng improvement ngayon ng Maynila talaga, promise. Hindi po katulad noon ng mga time ng 1980s na nandito po ako nakatira sa Quiapo. Sobra, malaking-malaki po ang pinagbago ngayon. Kaya congratulations sa iyo Mayor Isko. Yun po yung aking mag-ina.